Magandang umaga po. Welcome back po ulit sa aking YouTube channel. Andito po tayo ngayon sa Kuya Rolly, Laparan. At nagwo-workshop po tayo ngayon. At kasama po natin si Master Delmar. Ayan po, inumpisahan na niyang alisin yung dapat alisin na sanga. At mamaya po, ito po ang ating ayusin maya-maya. Napakadami po nito. Ayan. Kuya Rel, may ilang piraso na po ang kanyang ito. Halamang ito. Bila. May 50 na. Sobra na siguro. Sobra na ha. Sabagay, marami mong malalaking bago eh. Hindi pa napapadisplay. Hindi yung malalaki yung mga yan. Ibig sabihin may isibol na yan mga yan. Ano na? Okay, titingnan natin mamaya. Pukuhanan po natin para makita nyo. Biglang dami po ito.